Ang tanong, what is the task of the National Prosecution Service? What are some of the functions of a prosecutor who must prosecute criminal action? Kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutang pindutin ang like, subscribe button, at notification bell para automatiko kang ma-update sa mga latest videos na tiyak na makakatulong sa'yo. Para ipaliwanag ang kasagutan sa ating tanong, naririto na po ang ating abang lingkod, ang ating justice buddy, Attorney Jeffrey Bahita. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon, pupunta na tayo sa prosecution. James Mark, your review authority. Pagkatapos ng police or law enforcement, pupunta ngayon sa prosecution ang takbo ng ating criminal justice system. Ang pangunahing prosecution agency ng ating gobyerno ay ang DOJ or Department of Justice. Pero hindi lang yan ang prosecutorial arm ng gobyerno. Meron din tayong ombudsman. Meron tayong ombudsman at iba pa. Pero sa ngayon, mag-focus muna tayo sa DOJ or Department of Justice. Ang tanong, what is the task of the National Prosecution Service? James Mark, your review authority. Yung National Prosecution Service, yan yung ahensya ng gobyerno na responsable sa pag-uusig or prosecution. Kaya nga ang tawag sa mga prosecutor sa Tagalog ay taga-usig. Taga-usig. Ang National Prosecution Service ay under ng DOJ or Department of Justice. Anong trabaho nila? It is tasked as the prosecutorial arm of the government and is under the supervision and control of the Department of Justice. Ayan, in English lang yung sinabi ko. Ang susunod na tanong, what are the some of the functions of a prosecutor? Ano daw ang mga trabaho ng prosecutor? James Mark, your review authority. Ang memory aid natin dyan ay PIRLA. Yan ang Bisaya ng PERLA. PIRLA. Ano ba yung PIRLA? Number one, to conduct preliminary investigation. Yan ang pangunahing trabaho ng ating mga taga-usig. Mag-conduct ng preliminary investigation. Ano ba ang preliminary investigation? Ating aalamin yan maya-maya. James Mark, your review authority. Ikalawang trabaho ng ating taga-usig ay to make proper recommendation during the inquest of a case. Ano naman yung inquest? Ano ang pinagkaiba ng preliminary investigation sa inquest proceeding? Paborito yan. Paboritong itanong yan. Dahil yan ang kumbaga sa saging, ano ang pinagkaiba ng lakatan sa latundan. Parehas saging yan. Ano ang pinagkaiba ng preliminary investigation at ng inquest proceeding? James Mark, your review authority. Ikatlo, to represent the government or state during the prosecution of the case. Ang kinatawan ng gobyerno pagdating sa mga criminal cases ay ang prosecutor. Kaya nga ang abogado ng people of the Philippines or ng gobyerno ay ang prosecutor. Pagka may hearing, sinabi ng judge, appearances, magpapakilala yung prosecutor. Diba? I'm public prosecutor Juan de la Cruz, respectfully appearing for the government, your honor. Kasi ang prosecutor ang kinatawan or abogado ng gobyerno. James Mark, your review authority. Number four, to act as law officer of the province or city in the absence of legal officer. Bawat city or bawat province may tinatawag silang city or province legal officer. Kapag absent yung city legal officer, pwedeng kumonsulta sa prosecutor dahil siya ang gumaganap ng role ng law officer kung absent yung city or provincial legal officer. James Mark, your review authority.
At panglima, to investigate administrative cases filed against state prosecutors. Kung halimbawa may hindi ka nais-nais or hindi dapat na ginawa yung prosecutor at sasampahan ng administrative cases, ang mag-iimbestiga muna dyan yung mga kasamahan niya. Kumbaga sa pulis, ito yung IAS or Internal Affairs Service. Diba? Halimbawa, pag ang pulis gumawa ng katarantaduhan, isang remedyo dyan ay mag-file ng administrative case sa IAS or Internal Affairs Service. Yun yung mag-iimbestiga dun sa administrative cases na inihabla laban dun sa pulis. Tanong, sino ba ang members ng IAS? Mga pulis din, di ba? Ganon din dyan sa prosecutor. Kapag ka may sinampang kaso laban sa isang fiscal or prosecutor, ang mag-iimbestiga dyan ay walang iba kundi yung mga prosecutor din. Meron silang unit or section na in charge or mandated pagdating sa bagay na yan. Ang susunod na tanong, who must prosecute criminal action? Aims Mark, your review authority. Sino ba ang uusig pagdating sa mga criminal cases? Ang sabi ng batas, lahat ng criminal actions ay dapat ma-prosecute under the direction and control of a public prosecutor. Bakit? Dahil nga, ang public prosecutor ay representante or kinatawan ng gobyerno at ng people of the Philippines. Kaya lahat ng criminal cases, ang abogado ng prosecution ay ang fiscal or public prosecutor. Tanong, meron kaming nakikita sa totoong buhay, yung halimbawa yung biktima, kumuha sila ng ibang abogado, private lawyer. Tanong, pwede ba yon? Pwede yon. Ang tawag ng batas doon ay private prosecutor. Paano yon? Ito para alam nyo, para pagka yung pamilya nyo or yung kamag-anak nyo or yung chismosang kapitbahay nyo, magtanong sa inyo, di ba criminology graduate ka? Di ba nagre-review ka for criminology board exam? Dapat alam mo to, ha? Tatanungin ka. O, ganito yan. Sasabihin mo, may public prosecutor. Yun ang kinatawan ng gobyerno. Pero wala namang nagbabawal sa biktima or sa pamilya ng biktima na kumuha ng sariling pribadong abogado. Yung sariling pribadong abogado ng biktima ay magiging private prosecutor. E paano yun? Dalawa na yung prosecutor. Wala namang problema doon kahit dalawa, kahit tatlo, kahit apat. E kung kaya mo namang magbayad ng private prosecutor why not? Diba? Pero yung private prosecutor na yon ay still under the direction and control of a public prosecutor. Ibig sabihin, may kaso, ang haharap, nandun pa rin ang public prosecutor, pero ang nakikipagtalo or nakikipagdebate sa korte, pwede yung private prosecutor. Bakit? Dahil ang private prosecutor, kinakatawan niya or ang ipinaglalaban niya ay yung civil liability. Tatandaan natin, ha? Civil liability. Yung public prosecutor, ang concern naman niya primarily ay ang criminal liability. Kung makukulong ba o hindi. Dahil nga ang public prosecutor ay ang abogado ng people of the Philippines. Halimbawa, yung isang kaso ko, kinuha ko nung pamilya ng biktima ng hit and run, nabangga. Patay yun syempre yung biktima. Kinuha ko nung pamilya para maging abogado, para i-prosecute namin yung nakabangga, yung sanhi ng pagkamatay. Ako, private prosecutor. Dahil ang hinahabol namin, yung daños perwisyos. Kaya pagka may hearing kami sa korte at sinabi ng judge, appearances, magpapakilala ka, I'm attorney Jeffrey B. Bahita, respectfully appearing for the private complainant under the direct control and supervision of a public prosecutor. Yan ang script namin. Kumbaga, private prosecutor ka, pero under ka pa rin ng public prosecutor dahil nga ang pinaglalaban dyan ay hindi Juan de la Cruz versus Pedro Santos. Hindi naman ganun eh. Ang pinaglalaban dyan ay People of the Philippines versus Pedro Santos. Ang public prosecutor ay concerned sa criminal liability ng akusado, while ang private prosecutor ay concerned sa civil liability ng akusado. Malinaw yan, ha? Nabitin ka ba sa ating talakayan? Panoorin mo ang iba pang videos ng ating justice body.
Dahil ang sabi sa Kawikaan 13:20, ang nakikisama sa may unawa ay magiging matalino, ngunit ang kasama ng mangmang ay masusuong sa gulo.